Yung mga nagdasal, actually itong mga peking dasal lang ito, kakopi, actually hindi nga dapat dasal yung term eh. Yung mga humiling na lumubha pa yung sakit ni Pangulong Bongbong Marcos at ni First Lady Liza Araneta Marcos, abay hindi nag-succeed, buti nga sa inyo kakopi. Kasi itong mga tao nito gusto ang pagbagsak talaga ng administrasyon, itong hiling nila eh. Napahiya kayo ngayon dahil mabuti na po ang kalusugan ng ating presidente at ni First Lady Liza Araneta Marcos. Hindi kayo nagtagumpay dyan sa hiling ninyo na sana lumubha pa raw po itong flu. Kasi ang dami na nilang isyong ginawa eh. Sabi nila, nagjumbagan daw, sabi ni Maharlika, nagjumbagan o kung ano man. Yung ilang vloggers, pinatulan din nila, nagjugjugan daw o kung ano man ang mga terms nila dyan. May bukol daw, kung saan may nalaglag. Ang dami mga fake news eh, para siraan lang itong first couple. Inapahiya naman itong mga to. Dahil magaling na po ang ating presidente at ang kanyang may bahay at back to on-site work na sila simula bukas. Bukas, Martes, cabinet meeting, usually Martes yan. And baka may mga meetings lang yan within the palace kasi ganyan ang strategy, no? Pag may cabinet meeting, dyan muna sa Malacanang events dyan. Pero pag may mga activities outside na Malacanang, ano yan, tuhog-tuhog yan eh. Dikit-dikit yan ang pinupuntahan ng administrasyon. Ganyan kasi pang... After he developed flu-like symptoms last week, President Marcos would return to on-site work on Tuesday. Yan, makikita na ulit natin siya bukas. The Presidential Communications Office said on Monday that the President had several engagements scheduled for tomorrow, March 26. Sa mga nagsasabing tamad, ilang araw lang po, nagkasakit lang, tao din, nagkakasakit din. Eh, kumakatamad naman kayo dyan. The PCO said that Marcos, as well as First Lady Luis Liza Araneta Marcos, have completely recovered from their flu-like symptoms and are now in excellent health. Ayan, dito si ayaw nila to eh. Nasa excellent health na po ang ating presidente, ang ating first couple. The first couple's attending physician has confirmed that they are free from... Sana yun? Teka, tumalon. The first couple's attending physician has confirmed that they are free from all symptoms, enabling them to promptly return to their regular duties effective immediately. Baka ngayon yan, nagtatrabaho na ito ka-coffee eh. Pero bukas yan, parang buwelo. Marcos has been in meetings today according to the PCO. Ayun pala, nakipagpulong na, nakipag-meeting na ka-coffee. The PCO earlier said that Marcos headed medical advice and work from his residence, handling correspondence and directives. Following their foreign trips in the previous weeks, Marcos and the First Lady had developed flu-like symptoms with the President forced to cancel some of his events. Kung inyong natatandaan, di ba, yung nagpunta rin ng Europa si PBBM, yung wala siya ng boses, natatandaan, di ba yun? Wala ka na talagang marinig sa boses niya dahil sa sakit niya na yan. Parang Switzerland ba yun? Basta somewhere in Europe din eh, ang nangyari dyan. That's a weather. Malaking factor yan eh. Lalo kung hindi ka naman sanay sa ganyang weather, no? Hindi mainit, tropical country, punta ka doon sa winter, abay maninibago talaga yung katawan mo. Actually, expected naman natin. O malaki yung possibility na mangyayari ito sa ating presidente. Ang problema kasi, tingin nila sa presidente robot eh. Pag hindi lang makita, oh, nasaan ang Pangulo? Kung ano naman gagawin dyan? Kung ano naman fake news at panalangin na naman ang gagawin nila dyan? Among the cancelled events were the presidential luncheon hosted by Foreign Correspondents Association of the Philippines and 127th founding anniversary of the Philippine Army. O yan, sa mga nagdasal, kay Kibuloy, ano ba yan? Kay Kibuloy ba? Yung mga nagdasal dyan na lumubuha pa yung sakit ng ating presidente, abay hindi kayo nagtagumpay dahil magaling na po ang presidente at ang ating first lady. And of course, sana magtuloy-tuloy po yung ganitong kondisyon para mas marami pang trabaho ang magawa para sa kapakinabangan ng buong Pilipinas. Kahit yung mga bashers dyan, kahit yung mga bitter dyan, makikinabang din kayo sa pag-asenso ng ekonomiya. Sige, bash pa more. Ruth Bidyasay, Kakofi, masama kasi ugali nila kaya di sila nagtatagumpay sa hiling nila. Correct. O, tingnan nyo ngayon. Walang issue maisip itong mga to. Hala, sige, sira-sira na naman. Sinisiraan na naman ang administrasyon. Kasi napapahiya sila eh. Kailangan gumalaw sila eh. Wala silang ano eh. Wala silang maibabato eh. Kaya sige, Harry Roque, balik na naman doon sa pulburon video. Netflix, gandang gabi sa iyo, Kakofi, kay Johnny, Herma, mga maghihit-hit sa Luzon. Oy, na lang kayo. Bawal nga eh. Diba? Kung bawal, bawal. Ang problema yung iba dyan, iniimbento lang eh, para makasira lang sa administrasyon kung ano-ano ang sasabihin. Jackie Britos, kay Bayam, kay Rosalinda Bihasa. Happy viewing po sa inyo na sa Facebook, nakikinig po sa atin. Thank you, Kakofi, for tuning in, no? At pag-antabay sa atin. Alright, sige. Bilis ng oras, Kakofi.
Ako'y pansamantala muna magpapaalam sa inyo. Maraming salamat po sa sumama sa akin ngayong araw po ng Sabado ng gabi. Thank you, thank you, thank you. Sabado? What's Sabado? Lunes pa lang pala. Excited na tayo mag-Sabado. Lunes pa lang. Maligayang panonood po sa inyo. Thank you for tuning in. Yung mga nasa Facebook, paklik lang po ng follow or like. At nasa YouTube, click lang po ng subscribe. Alright, sige. Goodbye muna everyone. Thank you sa mga sumama sa akin. Ingat po kayo ha. Bye-bye!